Aha! Let's play. Aha! It's me, Pennywise. Good evening mga ka-Jappiness, and it's me, your pambansang Jappy Pil na laging magsasabi nga always be Jappy, and that's me, Japs. And of course, karon gabi, kay good evening akong giingon. Karon gabi kay ang akong itudlo ay like, I don't know, kay murag duol na ang Halloween or something like Halloween is fast approaching. Grabe man ka sa. So ang akong kuan karon is makeup tutorial. I don't know if makeup tutorial siya, but for me it should be makeup tutorial na lang sad. And that's for Halloween makeup tutorial, and kabalo ko nga kabalo jud mo ani cause sikat na siya nga horror film, and that sikat ni na horror film, and that is it. And ang akong buhaton nga tutorial is si Pennywise. So karon kay tungod sa kuan wala ko'y face paint nga puti, usually kay dapat face paint jud nga puti ang gamiton. So for now tungod sa wala ko'y face paint, ang akong gamit is powder nga white or any powder, basta powder puti siya dapat. Kasi syempre puti man jud ang naong ni Pennywise, so puti jud inyong gamiton. So powder nga white ang inyong gamiton, then afterwards i-mix niyo siya with water. Kita niyo ani? So i-mix niyo siya sa water, and muna siya ang DIY nga face paint nga white. So daghan man jud ang DIY nga face paint nga white, but kani ang pinaka easy hibuhaton. And of course hugaw na siya if madry na, like daghan fallouts, daghan jud ang fallouts. Kaya syempre powder lang siya nga murag magkuan na jud siya kanang kapit na jud sa imong naong kitungod sa water. So daghan jud ni siya fallout. So dili ko makaingon ninyo nga nindot jud siya nga quality ang powder with water for your white nga kuan, kay night tendency nga ma-erase gihapon siya. So for now, as like wala ko'y mabuhat or like something, syempre wala na tayong mabuhat, mura ang naanato karon, wala tay face paint nga white, wala ko nakabay, pero ganahan sad ko ani nga kuan, ganahan sad ko ani sa powder nga with water. So ato na siyang sugdan.
syempre, kinanglan yung sa build up style actually or makuhaan na kinanglan mo sa build up at kanang ito makuhaan na mo ang white gamit na brush kaya hindi siya pang makeup na brush siya for paint or painting. Yeah. Hindi ko maalo mag-makeup so mag-makeup na kanang pang makeup mga makeup pala mo dira. I don't know how, so bahala mo dira. Pwede lang niya ako dun sa likod na ang puti, but for now, naman sa permanent na ako kami mag-gabi sa rin, kami mag-take ang dira para one time, fair time. So karon guys, manamantad butang sa atong naong ug white. So wait lang nato siya ma-dry until pwede na nato siya, it's either makita kung pwede na ba nato siya butangan pa nato siya balik og white or mag-stick na ta sa kani then magbutang na ta red for the para sa Pennywise na. Then afterwards ana syempre of course, wait na nato siya ma-dry ha. So I'll be back if ma-dry na siya, then let's do the other parts of the makeup and I'm so excited for this. Hey guys, so karon while like, wala pa siya totally dry. So like, tungod sa mag-wait ta, totally dry siya. So lipstick na lang dadaan. And I don't know, sa ako ni siyang sister ang lipstick. So nang gigawa na ako, ay gigawa man ako. Gawin akong lips. Kita man na, guys, muna siya mga nag-fall out na siya. So, mo siya ang tendency sa kaninga klase nga like klase nga fall out. So, wait lang guys, I'll be back. Kaya ako saan siya itarong parang okay siya. Okay? Hey guys, I'm back. Nag-dry na siya and actually, I don't know, wala ko nalipay. So, nag-try na akong butang sa red na nose kaya para na anak ko yung masugod. So, wala na ko siya napakita. But akong gamit kay kaning face paint, masiguro or something. Sa kanya akong gamit na red. And ang lipstick kay sponsor joke. Kaya ang gamit akong nga lipstick sa akong sister. So, karon kaya ako nang buhaton ang lips. Then if ever, outline pa ninyo ang lips niyo. After outlining, okay, ano na, afterwards, kailangan na ninyo i-smile. Smile ninyo kay para.
kailangan i-close ang eye kasi para malaking mga lines din. So, nakita sa side. So, let's finish the other side sad. Kaya, I don't know if makuha na ko ang pagkaan sa ikas. Pero, I hope na magiging mintan money. And wait for it. Happy na. Basta ako naging before, like, lisod yun ang kaning face powder with water. Kaya, nalagay siya na dating fall out siya kanan. So, hi guys! Sumana siya and mauna na siya ang final outlook na ako nabuhat. And pasensya na mo if nilagay ang white na face paint but nindot siya sa top kay mao ni ang effect sa sa Pennywise na makeup. Then, binila ako kayo nindot ang green part. But if ever, naka may powder and water, pwede pa niyo siya ma-sitaw mo dira. Pwede pa niyo siya ma-retouch and mabutangan more plus mas nindot siya. So, now kay mato na pictorial. Yes guys, then maura to siya. Mauna ni ang akong final and all. Then leave a comment below if ever na mo yung mga gusto nga mga horror makeups nga gusto ipabuhat sa ako. And I'll try my best nga akong mabuhat tanan ang mga horror nga mga monsters or horror nga mga makeups nga inyong gusto because I'll be doing it for you if ganahan mo. So for now, kanilang sa kay maura ang nakaya sa akong budget. Like actually wala jud ako siya gikuha. Actually ang kaning kuan kay kay gikuha na ko ni like gibili naman nila so ako nang gikuha sa katong section sa akong best friend and ang kaning powder kay nananidaan diri sa balayan. I don't know kung kay kinsa ni and ang lipstick is sa akong sister so wala jud koy gibagasto diri so nice siya kay DIY siya kay ang powder is nara jud na sa balay usually bisan baby powder or unsa then mix niyo with water and it's so simple and easy bisan dili siya kaayo nga nindot nga like bisag dili kayo siya pang super nga makeup thing pero at least panglaban na siya for Halloween and Halloween is really fast approaching so hope na nakoy matabang ninyo nga nindot nga or like easy way to be Pennywise nga makeup Pennywise and that's it and that's all for tonight and I hope that you are Jappy and always be Jappy ha okay and bye. Let's play. It's me, Pennywise.